Hi guys, welcome to my back video, Erica Agris. So guys, gagawa tayo ngayon ng using glue. Using gel glue. So meron tayong bowl and power gel Arial and dalawang liquid glue gel. Guys, meron tayong liquid. Simulan na natin. So next, ang susunod natin ay power gel Arial. Next, hahaluin na natin siya. Guys, ipapakita ko ng ulat kung ayos na. So guys, ito na yung ating gel slime. Thank you for watching and please video subscribe.